500 pills to lang to guys, oh. Grabe, mura, oh. 500 pills guys. Ano to? Sandal, oh. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. So nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak, ay mayroon na naman tayong bibisitahin na isang shop dito sa Alcott Mall. Ayan, so kung nakita niyo yan guys, ayan, naka 10 KD below sila. So kaya po, puntahan natin na bulol na sila yata. 10 KD below sila guys. So tara bisitahin natin yan. So isang shop, ayan, kung alam niyo yan, Paylist. Ayan, so kadalasan kasi ang mga items nila dyan ay mga champion. So before natin pupuntahan pala guys, nagpapasalamat pala ako sa mga subscribers ko na nag-subscribe sa akin channel ko. So tara guys, samahan na ako na bisitahin ang store na yan. So ayan guys, na-sale na talaga sila. So tingnan nyo yun, below 10 KD. So 4 KD na lang sila guys. Kita nyo yan, champion po ang tatak. Ayan. So ganda ng ilalim. Ayan, may foam siya. Ayan po. Pwede siya pang running, pwede pang lifestyle guys. Ang gaan niya guys, oh. Sobrang gaan. Yan, so sa halagang 4 KD na lang po siya guys. Mayroon siyang all black. Ayan. At ito, yung may puti, yung lapa-lapa niya at saka pin combination. So ang presyo po pala nito ay 6 KD. So ayan, at mayroong plain din po, all. Ayan, plain white. So 6 KD din po. So guys, sobrang mura na guys, oh. 6 KD na lang po yung sapatos ng champion. So maganda guys. So ito guys, oh, 5 KD. Ayan ang presyo niya. So sapatos yung champion. Pang bata po to. Maganda to pang school. Ayan, oh. Hindi pang gala. Ayan. Pwede rin pang simba sa mga bata. Sa halagang 5 KD na lang po guys. At makikita nyo rin, meron din pong dating 15 KD, so 10 KD naman siya guys. Yan. So lifestyle, ito pang Disente. Ganda. So American Eagle ang brand niya guys. Yan. So 14 KD before, now 10 KD. Yan. So yung iba mayroon dating sa 15 to 10 and then 17 to 10. So mostly talaga yung price nila ngayon guys ay 10 KD below on everything. Yan nakalagay. So ayan po yun. So tara guys, samahan niyo pa ako sa iba. So ito guys, Hunter Bay ang tatak niya. Sandal siya. Ganda. Sa halagang 3 KD na lang po siya guys. Oh. Grabe, kamura, oh. Meron 2 KD sa baba. Ayan. Meron 2 KD. Ayan. Diba? Brother, what is this price? Half? 500 pills to lang to guys, oh. Grabe, kamura, oh. 500 pills guys. Ano to? Sandal, oh. Guys, yan. Ang size ko niya available 9 to 10 na lang. So sa halagang 500 pills guys, oh. Sandal, oh. Kung sa mga 9 to 10 ang size dyan, ang sukat. Yan po, 500 pills na lang po siya guys. Ayan, sobrang mura. Diba? Dexter ang tatak. Yan, oh, Dexter. Ito po yung sandal, oh. Grabe, 500 pills na lang guys. Diba? Ayan guys, mayroon silang mga sandal din. Ayan, oh, dating 7 KD, so ay 5 KD na lang. So yan po yung mga sandal na ngayon naka-sale. Yan, grabe yung pagsak presyo talaga. Ayun ang Paylist. Ayan. So ayan guys, dito na side guys ay pang babae ito.
Yan. Tapos doon na side naman pang lalaki. So kung makikita niyo tong ganito guys, so ayan po yung price na ngayon. So dating 10KD, so ngayon 6KD na lang. So mayroon ding ibang kulay na presyo kagaya nito. Ayan. Na 1.5 na lang talaga siya. Mayroon din pong ganito 2KD na lang. Ayan. Airwalk ang tatak. So ang daming naka-sale guys. Ayan. So iikot to kayo para makita niyo po yung sapatos. So mostly po mga naka-sale na dito na brand ay halo-halo. May Champion, mayroong Cross Breakers, L.A. And so guys, marami ay kasi multi-brand po kasi to guys. Ayan. So ganda na mamili dito guys sa sa Paylist. Ayan. So lahat ng Paylist sa Kuwait guys ay naka-sale po to ngayon. So ang nakalagay doon sa promotion nila ay 10KD below everything. Pero mayroon din pong mga kagaya nito na 10KD lang. Ayan. So ang pinakamababa. Pero mayroon din pong yung lisdan na talaga 10KD ang presyo. So ayan guys, ang dami So halos, so pumili na kayo guys. Mayroong mga pang running, yan, pwedeng gamitin pang lifestyle. So itong 10KD guys, kung i-convert mo to sa piso talaga, 1,600 mga ganun. Kasi ang palitan sa 1KD ay 165, 1,650 parang ganun. Basta yun na yun guys, yun ang presyo niya. So mura na talaga guys. So dating tag 2,000, so nasa mga ano na lang 1,000 mahigit. Ayan. So makikita nyo guys, mayroong less than 1,000 2KD. So nasa mga 300 lang something guys of presyo. Pang bata to guys. So ito yung mga ano nila items. Ayan. So mga pang bata yan. Ayan, naka-sale. May 8 na lang. Mayroong 1.5, mayroong tag 2KD, ayan, 4KD, 6KD. Ayan, so pinaka-less ng presyo yung nakita natin kanina, sandal 500 pesos. Ayan, ito guys, grabe, 1KD na sapatos sa bata. So guys, sapatos, ganda, parang Air Max siya guys, ang gaan. Yan 6KD na lang. Dito yan pang bata sapatos. Ganda guys Cross Breakers. Yan, ganda ng 6KD na lang yan guys. Yan, ganda pang kasalubong sa mga pamangkin nyo, kapatid, yan, anak nyo. Ayun, grabe, sobrang mura. Ito guys, mayroon 2KD na lang to guys. Ganda diba? Synthetic leather, smart, palagay, sun resistant. Ganda so halagang 2KD guys, pang bata to. Basta ang price dito guys ay 10KD pababa ang presyo. So kaya makakahanap talaga kayo ng 1KD, merong 3KD, ayan, 500 pesos kagaya ng kanina. Daming pwedeng mabili guys. Ayan. Kasi klase may 3KD, ayan. Grabe bagsak presyo ang Paylist. Nakapili ko talaga, marami ka dito. Ito guys, ang champion na sapatos pang bata. Tignan mo, 6KD na lang. Grabe, sobrang mura, no? Ganda pa ng ganda ng style niya. So
Original yan guys, champion yan. Yan. So meron din Airwalk. Yan. Airwalk. Oh. Mga brand. Ang gaan na guys. Sobrang gaan talaga. Parang hindi ka nagsapatos. Ayan. So 10KD na lang, dating 12. At mayroon din po silang ganito guys. So parang Vans style. Yan. Old school. Ayan. Ganda oh. Dating 10KD, ngayon 6KD na lang. Ayan. Sobrang mura. Ayan. So maraming mga sapatos guys. Ayan. Nakasale. Ayan po. Ano oh, meron tagpa 5KD, ayan, 4KD, ito 4KD champion. Sobrang mura. Ito naman guys ay mga chinilas, parang Crocs. Ayan, may karakter, ayan, Spider-Man. Sa halagang 4KD na lang siya guys. Ayan, so may mga karakter na design siya guys, like ito, Spider-Man. Ayan, so sa halagang 4KD na lang. Grabe, sobrang mura talaga. Ganda to sa mga bata, tsaka sa mga bata. Ayan, sobrang mura guys. Ganda pa, ang lambot to guys. Ayan, 4KD na lang. Ano, ganda oh. Ganda pa baka diba? Ayan. 4KD na lang yun guys. Ayan. Ayan. Ganda ng mga design. Ito naman guys, kung makikita yan, ay pang babae ng mga sandal, chinilas. Sa halagang 4KD na lang po siya guys. Ayan. Ganda ng mga design. Colorful kayo ba? Oh, yan. Grabe guys, oh. 5KD na lang. Bag. Yan, oh. Yan, synthetic leather po siya guys. Yan, oh. Grabe, mayroon tagpa 5KD, oh. Oh. So, leather siya guys, oh. American Eagle ang brand. Yan, oh. 5KD na lang. Yan, so mayroong Christian Siriano na brand sa likod. Grabe guys, tag 5KD na lang guys. Yung iba tag 6KD oh. Nakasil yung bag nila. Yan nyo. Yan oh. So ganda pa ng design. Yan. Yan. Sa baba. Yan. Ganda to oh. Napasalubong oh. Tingnan. Oh, 6KD na lang, kating 9KD. Yan lang. Peony pala. Peony, ayan. Nabulol na ako. Ayan. So, ganda ng mga design guys. Itong gusto ko. Gusto ng anak ko ito. Ganda oh. So, 5KD na lang guys. Ayan. Tingnan mo, ang ganda oh. Ayan. Diba? Synthetic leather siya guys. Ang ganda. Oh, may itim. Yan, may itim din siya pala. Yan. So, ayan po yun na mga nakasil na mga pag nila guys. Ayan. So, ang ganda guys. So, 10KD pababa ang presyo. Ayan. Ayan guys, ay may mga build bag din pala sila. Ayan. 9KD dati, ngayon 6KD na lang. Tiger. Kulay guys. Ganda ng kulay. So ayan guys, naikot na po natin ang loob ng Payless. Ayan, so nakita nga natin na sobrang mura talaga yung mga items talaga nila guys. Ayan, bagsak presyo talaga sila. So bisitahin nyo na po itong Payless. Ayan, so magandang pabagahe. Magandang pampasalubong guys. Ayan, sa halagang 10KD below na lang guys. Ayan, so nakikita naman natin kanina na mayroong ang tagpa 500 pills na lang ang presyo, di ba? Ayan, so marami kayong mapili guys. Ayan, dito sa Payless. Ayan, bisitahin nyo na po. Ayan, so ang sale po nila hanggang September 16 na lang po guys. Ayan, so kung may time kayo na pumunta, bisitahin nyo na po yung mga store ng Payless. Ayan.
Guys, so dito na lang po ako sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel. Ayan, please po subscribe na po kayo. Salamat at God bless. Abosh!